guys, this is me Abby and welcome back to our YouTube channel. So for today's video, ang gagawin natin ay recreating Instagram filter using makeup. So may napili na ako na Instagram filter and yun yung gagawin natin. So if you want to know on how I create that filter, just keep on watching. So yan, gagamit tayo ng aloe vera, may tali. Kasi nasira yung takip nito. Ayan. So, gagamit tayo ng Jeju Eyes. Ayan, gagamit tayo ng Jeju Aloe Eyes. So, ito yung gagamitin natin na moisturizer sa face natin. Ayan siya. Para pang protect na din natin sa mukha. Since gagamit tayo ng makeup. So, ilagay na tayo. So, papatuyuin ko lang. Then, after nyan, mag-foundation na tayo. So, ang gagamitin kong foundation, hindi na ako hindi na ako nag-gumamit ng, ang tawag dito, ng micellar. Kasi kakaligo ko lang. So, hindi na ako madalas gumagamit nun kasi nga, ayokong ma-expose ng masyado yung mukha ko sa ganun. Okay, so, I use this care line. Since yung mga ginagamit na filter sa Instagram is hindi naman full pack yung filter, yung hindi mo kailangan magmukhang hindi mo kailangan magmukhang parang makeup na makeup. So, yung natural lang. So, gagamitin ko itong care line with the shade of natural. Since natural lang. So, gagamit ulit ako ng daliri. Ayan. Tapos, magkikilay na tayo. Lagyan muna tayo na itong powder para hindi tayo malagkitan or hindi mahulas yung makeup natin. Ayun. Hindi na ako magko-contour guys kasi nga hindi naman pang full pack yung gagamitin nating ano. Tapos makikilay na tayo. Ayan, gagamitin ko color ng kilay ay black. Kasi yun lang yung meron ako. Yung brown ko kasi walang tasa. Tsaka hindi na rin ako masyadong gumagamit ng brown. Or ang black yung ginagamit ko para mukhang natural lang talaga siya. So, yun guys, may bagong upload ako. Kaka-upload ko lang kahapon. So, panoorin nyo. Yun ay inspired by Leticia Velasco. My favorite makeup artist. Tapos, isaset natin yung kilay natin. Katulad lang din ng ginamit ko na foundation kanina. So, magagawa ko ng, gagamit ako ng mascara. Kasi yung ipang gagano natin sa kilay natin para mas mukha siyang
natural. So, parang magkakaroon ng buhok pag ganon. Pero light lang. Highlight nyo lang yung kamay nyo. Gaanan nyo lang yung kamay nyo. Ayan. Pwede nyo rin lagyan ng ano. Ako kasi gumagamit ako ng gel para mas maset ng maayos yung kilay. Etong gel na to, nabili ko to sa Nichido. Nabili ko sa Watson. Ang tatak niya ay Nichido. Pero since quarantine tayo, wala na tayong, actually ubos na to eh. Nilagyan ko lang ng gel. Pwede naman kayong gumamit ng kahit anong gel para maset nyo na maayos yung kilay nyo. Ayan, maayos na. Tapos, so yung pang eyeshadow natin, since medyo ma-pinky siya dito, tapos ang kailangan lang ma-emphasize is yung ulap. So, i-relate natin yung blush natin sa eyeshadow natin. So, wala ko ditong light, pero ito na lang yung gagamitin ko. Red, pero ilalight lang natin yung pagka-red niya para mas mukha siyang magmukhang pink. So, lagyan natin ng touch of pink ito, kasi wala akong pink na, yung as in pink lang talaga. So, kung kanina napansin nyo, nilagyan ko ng foundation yung eyelid natin para mas dumikit yung, yung eyeshadow. So, ang gagamitin kong itong pink na to. Ayan. So, gamit lang ako ng daliri lang. So, gagamitin kong liquid eyeliner isang Nichido liquid eyeliner. Mascara. Okay. So, maglalagay na tayo ng false eyelashes. So, ang gagamitin natin na pang blush on is medyo ma-red. So, todo natin yung blush on natin. Itong red na to. Then, mag-drawing na tayo ng ulap.
Mag-drawing na tayo ng ulap. So, kailangan natin ng liquid. Kaso wala akong white. Kaya, drawing talaga tayo yung bongga. Tapos lagyan na lang natin siya ng white. Itong white na ito. Try natin kung magwa-white siya. So, mag-highlighter na tayo. Tapos na tayo mag-drawing. And we're done. So, ayusin ko lang yung hair ko. Tapos, ayos na. So, yun, pahirapan na naman ako mag-outro. Naluloka na ako. So, yun guys. Eto na yung video natin for today. And if you really enjoy this video, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel and hit the notification bell for more updates and for more videos. See you on my next vlog. Bye! Bakit dito lang galing?